So, eto na. Ano ba yung episode natin ngayon, Mami? Tungkol ba saan to? Sa mga breadwinner na OFW. Yes, exactly. So, marami kami nakikitang mga concerns recently, no? About sa mga breadwinner. About sa sitwasyon nila, mga challenges nila sa buhay, mga nahihirapan, ika nga, mga, alam mo yan, mga pagsubok, mga drama ng buhay. So, ngayon, naisip namin, yun yung pag-usapan natin. At very interesting yung magiging episode natin today. Because, kung may tatong, hindi niya itatanong, nag-prepare kami syempre ng topic para dyan. So, eto na nga. Simulan natin, no? Siguro, unahin natin doon sa mga bagay na pagsubok. Ano ba yung challenges na nagkakaroon yung mga OFWs when it comes to becoming a breadwinner? Si Mami herself is actually a breadwinner. Hindi naman super breadwinner. So, sumusuporta lang. Ganyan. Yeah, so sumusuporta siya. She used to be like really baking the bread, but ngayon, a slice of the bread na lang sinis siya. Slice of the bread. Dati whole bread siya. Konti-konti na lang. Oh, so unahin natin, ano ba yung mga nagiging pagsubok? Ikaw, Mami. Una sa listahan ay ang konting ipon or less ipon for your side. Kasi nagpapadala ka sa family mo, ikaw yung breadwinner, mas inuuna mo sila kumpara sa sarili mong ipon. Yan, correct. So, syempre, kung meron kang nadagdagan yung responsibilidad mo, mababawasan yung para sa ipon mo, which is given na yun. Kailangan mo lang siguro ng magandang money management sa parte na yan para yung ipon mo ay hindi masyadong masahid, or baka naman yung iba walang ipon, no? Mahalaga, planuhin maigi na magkaroon ka pa rin ng ipon kahit nagpapadala ka sa Pilipinas, kahit breadwinner ka. Hindi siguro magandang lahat ipadala mo. And that leads us to the next one, next point, which is? Overpadala. Yun yung isa sa mga problema, eh, no? Overpadala. Ano bang mga nakikita mo, naririnig mo tungkol sa bagay na yan, Mami? Siguro yung mga pinapadalhan mo nag-overspend sila kasi kala nila marami kang perang pinapadala. So yun eh, overpadala. Bakit ba nagiging over yung padala? Yun eh, hindi pinlano, hindi nagkaroon ng plano. At mamaya pag-usapan natin yung mga solusyon. Sinimulan natin ngayon sa mga nagiging problema. Mamaya itatakayin at talakayin natin yung mga solusyon. But again, paano ba nagiging overpadala? So, walang limitasyon, hindi pinlano, hindi napag-usapan, kaya sumusobra-sobra. Hanggang sa, ito, ang sunod nating punto, ang isa pang challenge, high family expectation. So, yung expectation ng family mo tungkol sa padala mo, mataas. Kasi, maaring sobra-sobra yung pinapadala mo sa kanila. Na, hello, na sobra-sobra yung padala mo sa kanila, kaya naman lumalaki yung padala, imbis na mabawasan, palaki ng palaki. Nadadagdagan na nadadagdagan. Which is not always very fun, is it? So, isa yun sa mga nagiging problema natin. Yung malaking expectation ng pamilya. Tingin mo, Mami, bakit nagkaroon ng malaking expectation yung family? Kasi, ano yun eh, tradition na yun sa Pilipinas eh. Pag nasa abroad yung relative mo or yung anak mo, kala nila malaki yung kinikita. Diba? Mm-hmm. Malaki nga yung kita natin dito, pero yung gastos natin ay malaki din. Correct. Yun yung hindi nare-realize ng mga relatives natin sa Pinas. Yes, totoo yan, no? Isa pa, sunod dyan, may kinalaman din yan, isa pang problema ng mga OFW na breadwinner ay walang disiplina. Sino yung walang disiplina? Yung mga tao sa Pilipinas, at ikaw bilang isang OFW din, no? Basta ba nagsisimula walang disiplina? Hindi natin pwede sasihin yung mga pamilya lang natin sa Pilipinas eh, na wala silang disiplina. Kasi bilang isang breadwinner, kailangan mo ring mag-apply or mag-initiate ng, or mag-implement ng discipline ba among the members of the family, including you, including yourself. Kasi kailangan mong disiplinahin yung sarili mo sa pagpapadala, kailangan nila disiplinahin yung sarili nila sa paghingi din ng financial support. Ano pang isa naging ang next nating problema, Mami, or challenges sa mga breadwinner? Overwork. Okay. Like,
So dahil nga kailangan natin magpadala sa Pilipinas, nag-ano tayo ng mga bank ships kung dito tayo sa UK. Kung nasa US naman tayo, nag-extra ship tayo para maka-earn ng mas maraming pera para may padala sa Pilipinas. Kasi nga, breadwinner tayo, tapos may mga sinusuportan pa tayong mga ibang relatives like cousins, ganyan. Yeah. So, nagkakaroon ka ng over... nagiging overwork ka. Kasi hindi nga ang nangyayari. Bakit ba nagli-lead dun sa overworking? Dahil doon sa walang disiplina eh. So, ikaw yung nag-adjust tuloy. Imbis na mag-adjust yung familia mo sa Philippines, ikaw yung nag-a-adjust. Kumakayod ka ng kumakayod. At yun yung nakikita mong solusyon para magtuloy-tuloy, hindi magka-problema sa parte ng mga tumatanggap. At ikaw yung nakukompromiso. Medyo kung makikita mo hindi healthy yung nangyayari. Next one is pati yung future mo nako-compromise. Paano nangyayari nako-compromise yung future? Ano masasabi mo, Mami? Syempre hindi ka nakakaipon para sa sarili mo. Ano, hindi mo nang iisip yung family mo. Napapabayaan mo na ngayon yung magiging future mo. Kasi syempre kung wala kang ipon para sa sarili mo, nahihirapan ka save para sa future. Like, kung may iba kang plano or may plano ka talaga sa buhay mo. Like, yung iba, tumatanda na lang ng, ano, pare, single. Kasi, yung focus nila na sa family. Aray naman. Ganyan. Tapos hanggang sa, ano na, nakalimutan na yung sarili nila kasi kakasuporta sa pamilya. Parang ganun. Maraming ganun, di ba? Totoo din naman eh, di ba? Yung maganda yung punto mo, no? Hindi ko naisip yun, no? Nakikita ko lang kasing kompromiso doon is yung future mo na kailan ka makakapag-retire. Doon, kuha mo siya ng mute mo. Kailan ka makakapag-retire, kailan ka makakakuha ng... kailangan ka makapagpahinga. Yun pa lang, yun yung naisip ko, yung financial side of things. Na paano yung future mo? Habang buhay ka na lang ba magtatrabaho? Pero ang ganda ng punto na, bin-ring up ni Mami, no, na yung, paano yung family future mo, own family mo? Ano yung mangyayari sa kanila, di ba? So, ano yung mangyayari pala sa'yo? Na matotoo yan, literal, marami kaming kilala, marami kaming nakikita. At bago tayo magtuloy, shoutout sa mga syempre nanonood sa atin from Facebook. We are live on Facebook and also on our two platforms on YouTube, of course, two channels, but mainly we are live on the Coffee Break. So, yes, that's what we are saying. Yung future ng pamilya or nung individual, naks naman ng lalim, yung future nung OFW mismo, pagdating sa building or having their own family, ay nako-compromise. No? Nako-compromise kasi parang ano na nangyayari? Trabaho na lang ba? At yun nga, sabi ko kayo na marami kaming kilalang ganyan na kaedaran namin or medyo sabihin na natin mas may edad sa amin. Hindi natin alam din, hindi natin pwede i-judge. Pero ang sinasabi ko lang, literal na may mga nangyayari na hindi makapagsimula ng sariling pamilya. Hindi naman lahat hindi makapagsimula ng sariling pamilya dahil nagpapadala sa Pilipinas. Yung iba, siguro, plano nilang hindi muna mag-start. Plano nila na may iba silang pag-focusan. Or, kaya naman, ay hindi talaga nila iniintindihan sa ngayon. Wala silang plano mag-pamilya muna. Hindi natin pwede sabihin na, kakapadala ka sa iyo. Kasi marami rin kami kilala na wala naman talaga silang malaking or mabigat na responsibilidad sa Pilipinas. Pero, hindi rin sila makapag-start ng sarili nilang family. Bakit hindi pa nila naiisip? Which is, I think, common na yun sa mga professionals eh. Maraming individual, maraming professionals, mga nurses lalo na, kahit nasa Pilipinas ka naman eh. Minsan talaga, mga professionals, busy sa career, busy sa trabaho. So, next one. Last natin na challenge dito bago tayo magpunta dun sa solutions. Nasaan na ba tayo? Tight budget or allowance for yourself? Parang ganun na nga din. Diba? So, you know, maski yung sarili mong budget dito, nahihirapan ka eh. Yung kanina na-touch natin, yung less yung ipon mo. Pero talagang hindi ka makakaipon kung yung mismong budget mo ay masikip. Yung allowance mo para sa sarili mo, wala nang natira.
na hindi ka na, hindi mo na magawa yung mga plano mong gawin nung nasa Pilipinas ka pa. Nasa Pilipinas ka bago pumunta ng UK, gusto mo na sana mag-travel, magkaroon ng sariling lugar, makakuha ng sasakyan, pero parang ang hirap, lalo ng hirap ng buhay ngayon dito sa UK. No? Ano masabi mo doon, Mami? Mahirap talaga kasi kung yung pera mo ay limitado lang, tapos kailangan mo pang magpadala sa Pilipinas at maraming nakaasa sa'yo. So, mahirap talaga. Correct. Paulit-ulit. Kaya kasi natakal na yun. Oo. Topic. By the way, bilang commercial lang, we're promoting this merch, Filipiners, designed by yours truly. This is in partnership with Positivo Clothing. Walang sabi lang. Nakita. Yeah, Positivo Clothing. It will be available soon. And we'll give you the link once it is available. Filipiners merch will come as sa mga ano rin, mga items, products like t-shirt, hoodie, coffee mugs, and all those stuff. We will let you know in the future when we launch it officially. Okay, so now, napag-usapan natin yung mga possible problems, okay? Ano ba yung mga posibleng, or ano ba yung mga challenge na kinakaharap ng mga OFW when it comes to becoming a breadwinner. Ngayon, punta tayo sa solution.